Ayun, welcome back sa aking YouTube channel mga boss. Tutorial ko naman sa inyo ngayon kung mahirap mag-start yung ating makina, lalo na sa umaga, no? Yung ating mga motor. So bago tayo mag-umpisa, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, ano? Lalo na sa panahong ito, no? So ang diskarte natin ngayon, kung sa umaga, lalo sa umaga, no, mahirap mag-start yung ating motor. So itong technique na to ituturo ko sa inyo, kakaiba to mga boss. Ngayon nyo lang makikita ito, no. Ang unang-una nyong gawin mga boss, itong diskarte na to, kung wala talaga kayo, tinatamad kayo mag pa-tune up o wala kayong oras maglinis ng carb, ano. Kasi yan, kadalasan mga boss, pag sa umaga, siyempre malamig yung makina natin. Katulad nito, umaga ngayon, 2 araw ko to hindi ini-start, ano. Mahirap din mag-start to, lalo sa umaga. So ang gagawin natin, kukuha lang tayo mga boss ng lighter. Ito, lighter lang katapat. Hindi natin susunugin mga boss, ha. Gagawin lang natin, tatanggalin mo tong cap, spark plug cap nya. Yan. Tapos dito mo lang sisindihan. Ayan, sa may pinaka center electrode ng spark plug, ano. Sindihan mo lang siya mga 5 to 10 seconds para uminit lang. Papainitan natin. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Ganyan lang yan. Tapos balik natin yung cap. Susian natin yung motor natin. Tapos start natin. Mga mainit na yung ating spark plug, ano. Yan. Hit mo. Ayun, oh. Napakadaling mag-start mga boss, lalo pag mainit na. Yan ang ginagawa ko pagka matagal na, mga 2 araw ko na-stop, tapos sa umaga malamig. Napakahirap kasi pagka lalo mga boss, papasok ka na sa trabaho mo, tapos sipak, kick ka ng kick doon, hindi ka pa man pumapasok, pawisan ka na, di ba? So kailangan may baon kayong lighter mga boss, ano. Lighter lang katapat. So ito naman, siyempre mas mainit pa nga yung makina natin pag tumatakbo tayo ng mga ilang oras, eh. Mas mainit pa yung spark plug natin kung papainitan mo lang ng 10 seconds, 5 to 10 seconds, ano. Mas maganda kung 10 seconds mo na painitan. Hindi ka na mag-chok-chok dyan o ano. Kung hindi mo madala sa ganon, ibig sabihin may problema yung motor mo. Kung bakit, ano, maaari na yung allowance ng valve clearance mo wala sa tama. Kumbaga masyado siyang maluwag, o kaya naman tukod na kung tawagin, na sikip na talaga, nakadiin na siya. So baka kailangan ng magandang tune up noon. O mga ilang taon mo na hindi mo pinapa-tune up yung motor mo, no. Although yung pagpapa-tune up naman mga boss, hindi naman yung every week o every month, ano. Hindi advisable yun mga boss. Kasi pagkabukas ka ng bukas dito sa makina, may tendency pa na malustrate pa yung mga bolt mo dyan, ano. Saka hindi maganda yung ganon, monthly ka nagpapa-tune up. Para sa akin lang mga boss, ha, hindi magandang gawin yon. Kumbaga pagka meron ka lang nararamdaman na o maingay na yung makina mo, o kung dati tumatakbo ka ng 90, nagiging 60 na lang o 50 na lang yung takbo mo, doon ka pala magpapatune up mga boss, ano. Pero dapat yung pag-change oil natin, regular yan talaga, lalo pagka araw-araw natin ginagamit yung motor natin, ano. Kailangan talaga regular kayo mag-change oil. Andiyan kasi buhay ng makina nyo sa langis, ano. Lalo pagka yung motor natin is kumakain na ng langis, ano. Pag kukunti na lang yung langis ng makina natin, napakahirap mag-start niyan. Although umi-start din, pero matagal siya mga boss, ano. Lalo pagka nababawasan na, kukunti na yung langis nyo, kalahating litro na lang yung natitira, hindi natin na-check, ano, na wala na pala. Kaya hard starting minsan yung motor natin. Sunod naman natin na iti-test mga boss,
tingnan nyo rin yung intake pan nyo, manifold nyo, ano. Baka may mga singaw yan, mga boss. Higpitan nyo lang yung mga bolt ng ganyan, yung pasikipan. Higpitan nyo lang, baka kasi sumingaw yan. Isa rin yan sa dahilan, mga boss, kasi hindi agad siya pumapasok dito sa combustion chamber, yung hangin, ano. Saan-saan pa siya dumadaan. Hangin saka yung gas. Hindi siya dumidiretso, kaya mahirap mag-start yung ating motor, ano. Hindi naman marumi na talaga yung ating karburador o kailangan na linisin, mga boss. O isa rin yung pagkawala sa tono yung karburador natin, napakahirap din mag-start ng ating motor. Mahirap na siya mag-start, pupugak-pugak pa yung ating andar, ano. Wala pa sa ayos yung hatak ng ating motor. Kaya kailangan yung itono nyo kung nasa tono ng maayos, ano. Minsan kasi akala natin na katagalan ng ating motor, hindi natin ginagalaw naman yan. Kahit hindi natin siya ginagalaw, katagalan ng motor, pag habang umaandar yan, araw-araw kayo umaandar, paano lumuluwag din yung spring yan, mga boss, ano. Pag nagbabibrate siya, lumuluwag siya, kaya nawawala siya sa align. Kung hindi naman natin alam kung paano magtono ng carb, may video ako dyan kung paano magtono, mga boss. Meron din akong video dyan, mga boss, kung may mga pin nyo, kung paano kayo mag-a-adjust ng pin sa loob ng carburetor at sa karayom niya. Meron yung mga guhit-guhit doon, mga boss. Titingnan nyo, andyan din sa playlist ko yung, mga boss. Visit nyo lang, ano. Kung gusto nyo rin matuto mag-tune up ng motor o mag-adjust ng valve clearance, may video rin ako dyan, mga boss, ano. Tingnan nyo lang sa playlist ko. Marami kayong makikita dyan, ano, na talagang kapupulutan mo ng gintong aral. So, ganun lang, ano, mga boss, ano. Yung mga una natin titingnan unang-una kung para maging hindi siya maging hard starting, lalong-lalo na sa umaga, ano, na paggising mo, papasok ka, napakahirap magpadyak-padyak doon, ano, pawisan ka na, hindi ka pa pumapasok. Ito na yung solusyon sa mga problema nyo, mga boss, ano. Kung medyo tinatamad naman kayo magpaayos sa mga ganyan, ito na yung ating secret technique. Lighter lang, sindihan mo lang yan, ayan, painitin mo, tapos ibalik mo lang to. Mahihirapan dyan yung mga hindi nagyoyosi kasi maghahanap pa sila ng lighter, ano. Buti yung mga smoker talaga, may lighter talaga agad yun, ano. Hindi ka na sila mahirapan maghanap. Ayan, painitan mo lang, ganyan. Kaya mag-alala, mga boss, kaya tumanggap na spark plug kahit anong init pa yan, ano. So, ibalik mo ganyan, start mo lang uli yung motor mo, ayos na yan, mga boss. So, ganun lang, ano. Maraming salamat. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe ka na. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong video ilalabas ko, mga boss. So, ganun lang. Maraming salamat.